Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala si Analyn Thapa. Welcome kayong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, click nyo lang yung subscribe button sa baba at pakiclick nyo na rin yung bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Sana nasa mabuti kayong kalagayan guys, kung saang sulok man kayo ng mundo, lalong-lalo na ngayong panahong ito, pandemic. Sana ay ligtas kayo at malayo sa kapahamakan at always pray lang guys, always pray na magiging okay din ang lahat. At huwag nyo nang pansinin yung mga problema na dumadating sa ating buhay kasi normal lang yan guys. Kasi lahat tayo ay may problema, mayaman man o mahirap, may ngipin man or wala. Diba guys, mayroong mga problema. Kaya always be happy guys, be positive, avoid nega, always convert your mind to be positive, because life is too short. Kasi guys, kapag pairalin natin yung negatibo, wala ring mangyayari sa atin guys, tayo rin ang mahirapan, di ba? Kaya always be happy lang and chill lang guys. Always be positive and be happy, make others happy. Nag-a-upload ako guys ng videos tutorial. Mayroon din akong travel vlog at cooking vlog. Kung mahilig kayo magluto, i-check nyo na lang sa playlist ko. Pero ngayon guys, nag-focus ako sa video tutorial nang sa ganon ay may share ko yung kaalaman ko, lalong-lalo na sa mga YouTuber na nag-start pa lang ng kanilang channel. Ang topic natin for today guys ay kung paano lagyan ng mga sound effect ang ating video na i-upload sa ating channel. Ano nga ba itong mga sound effect guys? Pakinggan nyo ito guys. Yan guys ang sound effect. Yung mga naririnig nyo sa mga video na napapanood nyo, yung mga tumatawa, o yung mga umiiyak, at marami pang iba guys na mga sound effect. Kung gusto nyo malaman guys kung paano mag-download ng mga sound effect galing sa YouTube for free, mayroon akong video tutorial niyan. Ilagay ko na lang guys yung link sa description sa baba. Ipanoorin nyo na lang guys. So, ituturo ko sa inyo guys kung paano lagyan ng sound effect ang inyong mga video. Kaya, keep watching! So guys, nandito na tayo. Tuturuan ko kayo kung paano lagyan ng sound effect ang inyong mga videos na i-upload sa YouTube. Kung anong gamit nyo guys na apps sa pag i-edit ng mga video nyo, sa akin kasi guys is inshot. So, madali kasi siyang gamitin guys. Kung gusto nyo guys malaman kung paano mag-edit ng video, basic video, especially sa mga beginners, mayroon akong video tutorial guys kung paano mag-edit ng inshot. Ilagay ko lahat ng link sa description below. I-check nyo na lang guys. So, i-open natin ng inshot kasi mayroon akong inshot. Kung wala kayong inshot guys, punta lang kayo sa Play Store. I-search nyo lang guys, inshot. Ayan. Ayan guys. Yung logo niya. So, sa akin kasi na-download ko na, i-open na lang natin. So, ito guys, inshot, i-open natin. Then, ito tayo sa video. New. So, pupunta tayo sa ating gallery guys.
o piliin nyo kung ano yung gusto nyong video na lalagyan ng sound effect. So, halimbawa ito. Check natin itong green. Then, dito na tayo guys. So, ipi-play natin guys. Wala siyang music, wala rin siyang sound effect. Kung gusto niyo malaman guys kung paano lagyan ng background music yung mga video nyo, mayroon din akong tutorial yun guys. Panoorin nyo na lang. Lagay ko yung mga link sa description. So, wala siyang music, wala siyang background effect guys. So, sound effect, I mean. So, ang gagawin natin guys is, nakikita nyo to guys, music, itong sign na to, yan. Then, tracks, effect. So, i-check natin yung sound effect. Ayan guys. Kung meron kayong mga sound effect guys na download sa inyong cellphone, pwede nyo rin gamitin guys. At meron din akong tutorial yun na kung saan kayo makakuha ng mga sound effect na gusto nyo, yung mga tumatawa, yung mga umiiyak. So ito kasi free lang yan dito. Halimbawa ito guys, itong bell. Ayan, pili kayo dyan. So, i-play natin. Ayan na siya guys. Police car. So, yan. Naririnig nyo guys. Then, sorry. Then, i-check nyo lang siya guys. Check. Yan. So, mayroon na siyang mayroon na tayong sound effect. At kung gusto nyo uli maglagay dito, banda dito, piliin nyo guys kung halimbawa ito banda dito sa video nyo na gusto nyo lagyan ng sound effect, yung mga tumatawa ba or kung mga ano-ano pa, balik kayo ulit sa effect. Then ito mayroon din pala dito guys, ito yung laugh, baby laugh. Ayan, naririnig nyo guys, baby laugh to, or ito cartoon laugher. Yan. Sorry. So, halimbawa ito guys, napili nyo, i-use nyo ulit guys, then automatic mapupunta na yan dito kung saan banda ng video, lagyan nyo ng sound effect. Yan. At kung dito gusto nyo ulit lagyan, punta kayo ulit doon. Pili kayo dyan guys. Mayroon ding instrument. Yan. Dami dyan guys. Ayan. So, halimbawa ito napili nyo. Try nga natin to. Float. So, use. Then, ayan na siya guys. Then, i-check nyo lang. So, i-play natin. Ayan. So, na yun. At saka yung isang ilagay natin. Tumatawa. So, ganun lang kadali guys maglagay ng sound effect sa inyong video na i-upload sa YouTube. At pagkatapos nito guys, isi-save nyo na. Save, nandito yung save guys. Ayan. Panoorin nyo yung video ko guys, basic tutorial kung paano gamitin yung inshot sa pag-i-edit, paglagay ng mga music. So, sisave nyo na guys at mayroon na kayong i-upload sa inyong YouTube channel.
So sana guys nasundan nyo ako at may natutunan kayo sa video tutorial ko na ito. See you later! Ganun lang kadali guys kung paano maglagay ng mga sound effects sa inyong mga video. Sana may natutunan kayo sa video tutorial ko na ito at maraming salamat sa panonood. Kung may mga suggestion kayo, comment nyo lang sa baba at mababasa ko yan. And please don't forget to subscribe and i-click nyo na rin yung bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Always be happy guys, be positive, avoid nega. See you next time!